Indeed, our God is so great that one of the best ways to worship Him is to become good stewards. Kung napakadakila ng Panginoon, ay dapat lang suklian natin ang kanyang kabutihan sa atin, ang kanyang kadakilaan, at ang isa dyan na pagsukli ay bigyan natin siya ng marapat na panahon at ibigay natin sa kanya yung buhay natin sa tamang oras. Ang atin pong patuloy na pag-aaral ngayon na Ecclesiastes chapter 11, pinamagatan natin, Make the Most of Time. Salamat Panginoon dahil kayo'y Diyos na kumikilo sa aming buhay. Kayo'y Diyos na totoong totoo. At salamat sapagkat sa maraming panahon na aming buhay, when we reach mountaintops or deep valleys, even in the bright noonday or in the darkness of the night, you are God. Salamat sa Panginoon sa pagsusustain nyo sa amin, sa pag-iingat nyo, sa inyong pagbibigay na aming kinakain, kailangan sa buhay, at higit pa riyan yung mga aming emotional needs. Kayo rin, Panginoon, ang patuloy na inaasahan namin, and you always rise to the occasion. Thank you for giving us people who care for us and people we care for, people who love us and people we love. And we thank you, Lord, for allowing us to be fruitful, that we have employment and we can be employers and we can produce good things. Lahat ng ito, Panginoon, mga different details of worshiping you. Because our life is a life of worship and it should be a life of worship. Sa aming paglapit sa iyo, Panginoon, linisin niyo po kami, patawarin niyo kami sa aming mga kasalanan, mga pagdududa. Patawarin niyo kami sa aming mga paglabag sa iyong mga utos. Patawarin niyo kami, Panginoon, sa mga bahagi ng buhay namin na hindi kayo nadadakila. Linisin niyo po kami ng dugo ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. At punoy niyo kami ng kagalakan niyo. Punoy niyo kami ng inyong lakas, ng inyong espiritu. Buksan niyo ang mata namin nang makita namin yung obvious that you are a great God. Buksan niyo ngayon ang aming tainga nang madinig namin ang inyong mensahe. Buksan niyo po ang aming puso na ang inyong salita mag-ugat doon at mamunga sa kapayapaan, sa kabutihan, sa kagandahang loob, at sa kabanalan. So may you quiet our hearts, strengthen us, empower us to understand you. Be our preacher, teach us, Lord. Deliver us, heal us, strengthen us. In the name of your Son, our Lord Jesus, we pray. Ecclesiastes 11, verses 1 to 2. Cast your bread upon the waters, for after many days you will find it again. Give portions to 7, yes, to 8, for you do not know what disaster may come upon the land. Napakagandang payo ng isang napakatalinong tao na si Solomon na sa kanyang old age, nire-review niya yung kanyang buhay sapagkat gagraduate na siya, haharap na siya sa Diyos, at inipon niya ang kanyang mga karunungan na kakaiba ang pagkakaipon dahil siya binigyan ng Diyos ng super talinong isip. At pagkatapos ngayon, towards the end of his earthly life, inipon niya ang kayamanan ng karunungan para pakinabangan ng lahat ng tao, kasama na tayo doon. At ang payo niya tungkol sa panahon, be generous, and someday you will be rewarded. Share what you have with 7 or 8 others, in another way of speaking, because you never know when disaster may strike. So ang isa kanyang matututunan natin sa kanya, be generous, give to people, give to as many people as possible. Yung talinghaga na cast your bread upon the waters. Sabi ko nun, para kang nagpapakain ng tinapay sa maraming isda sa tubig. Kung gusto nating bigyan ng isa pa uling visual representation yung idea, sabi ko nun, kung ano ang inihahagis mo, bumabalik. Kung ano ang ipinapakain mo, papakain din sa'yo. So sabi ko nun, tutulungan mo na rin lang ang tao. Damihan mo na yung tutulungan. Dahil hindi mo alam. Hindi mo alam kung ano ang darating sa bukas. Future disaster may disable you from giving. So give now. Kung kaya na natin magbigay ngayon and be generous, magbigay na tayo. Hindi tayo sure na bukas, meron pa rin tayong kayang ibigay at may kakayanan na magbigay. At pagka dumating na yung bukas, hindi mo na kaya, disabled ka na, wala ka malang naitanim, wala ka malang nagawang mabuti, wala kang nabigyan, sino ngayon ang magbibigay sa'yo, sa iyong pangangailangan? For disaster may turn you into a needy recipient, so spread goodwill now. Anong sinasabi natin dito, making the most of time? Yun pong tao na maraming kabuhayan, maraming pera, maraming lakas, maraming oras, maraming magagandang bagay na pwedeng i-share sa kapwa. Pag hindi siya nag-share sa panahon ng kanyang abundance, sinasayang niya yung abundance.
sinasayang niya yung panahon. Kasi hindi tayo nakakatiyak na lahat ng panahon, abundant tayo. Kaya kung kailan ka abundant, nagbibigay ka, dumating man ang panahon na hindi ka na abundant, meron kang nabigyan at meron kang nataniman. Kumisan, may mga magulang pa nga. Sa panahon na ang lakas ng kita nila, ang damot-damot sa sariling anak. Pagkatapos yung pala, titigil din silang kumita, hihina, aasa lang sa anak. Wala ka ngayon masyadong mukha na maipakita pagka humihingi ka. O yung mga anak din kumisan, hindi masyadong inspirado magbigay kasi sabi niya, noong araw, ang dami-daming pera niyang si tatay, hindi mo lang tayo binigyan. Pagkatapos ngayon, aasa-asa sa atin, sayang yung oras. Kaya pag meron kang kayang ibigay, ibigay mo na. Kung bukas wala ka na, at least nakapagtanim ka sa kapwa. Eh kung bukas meron ka pa uli, bigay ka pa uli. At kung abutan, nag-umraduate ka sa buhay na ito, hindi ka na ngailangan kahit kailan, lalo ka namang pasalamat. So sayang. Sayang yung meron ka, hindi ka nagbibigay. It's a waste of chance, of opportunity, and of time. Ecclesiastes 11:3-4. If clouds are full of water, they pour rain upon the earth. Whether a tree falls to the south or to the north, in the place where it falls, there it will lie. Whoever watches the wind will not plant, and whoever looks at the clouds will not reap. So yun daw, rain clouds, laging babagsak. Kaya pag sobrang tagal na, ng tag-init, ng tag-tuyot, nag-evaporate na lahat yung tubig, naipon na yun somewhere, lalaglag din yun, uulan din yun, kaya huwag ka masyadong matakot, mainip, mga El Nino, El Nino. Luma na yan, nung araw marami ng ganyan, wala lang pangalan. Tsaka hindi sinesensationalize masyado ng press, dyaryo. Ngayon sobrang manakot yung mga newscasters at mga news programs. Pero dati na yan. Pero ang tubig dito sa planeta natin, kahit kailan, not one drop was added or subtracted since creation. Paikot-ikot lang siya. Nag-evaporate, condense siya, bigla siyang lalaglag, ulan, paulit-ulit. So pag ang tagal-tagal lang hindi umuulan, siyempre, ang kasunod nun, uulan na. Ano pa ba naman ang mangyayari? Sabing ganon, uulan din yan. At ang puno, pagka nakahilig dyan, dyan dyan bubuwal. What is the writer saying? The trees always stay wherever they fall. That if you worry about the weather you don't and don't plant seeds, you won't harvest a crop. Pag sobra ka naging warrior, pag sobra ka naging always playing safe, you will never take risks. And in agriculture, you will not plant. Therefore, you will never harvest. Pag sabi mong huwag na tayong magtanim, baka hindi umulan. Ngayon, hindi ka nagtanim, tapos biglang umulan, wala kang tanim. Wala kang risk. Yung playing it too safe. Nature will always do its thing. That's what Ecclesiastes is saying. Nature will always run and prevail. And nature will always preordain laws from God. Matutupad at matutupad ang kalooban ng Diyos. Therefore, do not worry too much about the weather. Do not worry too much about the seasons. Kaya lang siyempre, kung ikaw ay agriculturist, kung ang iyong hanap buhay may kinalaman sa mga weather and seasons, mas vulnerable ka. Kaya anong sinasabi? Mag-invest ka ng iba. Kung ikaw ay nagtatanim, huwag sa pagtatanim mo lang iasa ang lahat. Magkaroon ka pa ng ibang industriya. Kasi pag naman nakapagtanim ka na, tapos na yung trabaho, may free time ka na, pwede kang gumawa ng ibang hanap buhay. Kasi hindi mo alam kung alin yung itinanim mo ba o yung extra hanap buhay mo ang pagpapalain ngayong panahon na ito. Pero pag lagi ka nag-aalala, wala kang mangyayari sa buhay mo. Hindi ka mag-invest. People who are always afraid, people who always play it safe will not invest. Therefore, they will not profit. They will never plant. Therefore, they will never harvest. Ganon din sa mga human relationships. Yung takot na takot masaktan, iwas na iwas umibig. So kahit kailan, hindi ka naiibig at hindi ka na rin maiibig because you're playing it too safe. Laging mayroong konting risk ang buhay. God caused it so that we will always depend on Him. So that we will revere Him and worship Him. Kaya may mga X factor na hindi mo alam. Pero alam natin mga kapatid, alam naman ang Diyos yun. Kahit hindi natin alam, alam niya. Kaya maaari tayong manalangin, humingi ng guidance. At kung sakasakali nagkakamali tayo ng desisyon, ay humingi ng tulong, alam ng Diyos kung ano ang nakalaan sa kinabukasan. So in life, do what you could and rely on nature to do its part. It may take a while before it rains, pero imposible hindi umulan kahit kailan dahil saan pupunta yung tubig.
uulan at uulan siyempre. At kung umuulan siyempre, mamaya meron uli na namang tag-init kung merong taglamig. Pabalik-balik lang yung seasons. Sino ang masayang tao? Yung nakasakay sa panahon. Hindi yung lumalaban sa panahon at lumalaban sa weather or sa climate. Kaya dapat sumasakay ka para magbenepisyo ka dyan. Ecclesiastes 11:5, as you do not know the path of the wind or how the body is formed in a mother's womb, so you cannot understand the work of God, the maker of all things. But now, brothers and sisters, we begin to know how a baby is formed in the womb. We don't know yet completely, but we have an idea. We have better idea now than even the wise people of the old times. Because science and technology now help us understand nature and God better. Hindi kalaban ng science ang Diyos at hindi kalaban ng Diyos ang science. Through science, we can peek at the methodology of God. No? Yung kanyang pamamaraan, kaya ngayon, nadadagdagan yung ating information. We may be better informed, but it doesn't mean that we are wiser. But we can be better informed. Kaya nakikita natin na hindi kailangan pinaglalaban yan, science and faith. Because when you know enough science, lalong titibay ang pananalig mo. Nakikita mo yung disenyo, nakikita mo yung sistema, yung pamamaraan ng lumikha sa atin. Ecclesiastes 11:6. Now sow your seed in the morning, and at evening let not your hands be idle. For you do not know which will succeed, whether this or that, or whether both will do equally well. Yan ang sinasabi natin mga kapatid, yung pagtatanim. Talaga naman eh, pagka ikaw nagtatanim, ikaw ay into agriculture, into fisheries, yung mga ganyang uri ng mga hanap buhay, masyado kang vulnerable sa panahon. Kaya kuminsan, mas mabilis umaman yung mga biyahero, yung mga negosyante. Kasi nagtatanim ka, 6 na buwan mong inaalagaan ito, laban sa peste, laban sa ulan, laban sa tubig, laban sa init at tagtagtuyot, laban sa kung ano-ano. Pagkatapos, yung biyahero, binili sa'yo yan ngayon, next week na ibenta na niya, tapos na, 1 linggo lang na nasa kanya yung risk, marami na siyang kinita, kaysa doon sa magsasaka. Ganon din yung nag-aalaga ng mga hayop, 4-6 na buwan mong inaalagaan, pero ang yumayaman yung biyahero na naman. Pero hindi natin sinasabi huwag tayo mag-agriculture, dahil sino pa ang magtatanim, sino ang mag-aalaga ng mga ganyan, pero dapat, habang binibigyan ka ng panahon na pagkakataon ng Panginoon, huwag mong iasa doon lahat. Nagtatanim ka, pero kung ikay mananahin, nananahi ka rin. Kung nakakapag-basket weaving ka o nakakapag-negosyo ka, magne-negosyo ka rin. Hindi ka tulad nung araw, yung mga magsasaka, pagkatanim, wala nang ginawa kundi mag-intay na lang ng harvest. Pwede naman ka na maraming gawin sabay-sabay. Kaya ang sabi dito, plant your seeds early in the morning and keep working in the field until dark. In fact, not only that, keep working until the night on other things and other interests. Because you don't know which might pay off. So, mga ginagawa mo, ini-investan mo, hindi mo alam kapatid kung alin ang tutubo, kung alin ang magkakaroon ng ganansya, kung alin ang magbo-blossom at magbo-bloom. Kaya dapat marami ka rin ginagawa, hindi lang isa. Keep working and diversify wisely. But don't put all of your eggs in one basket. Tulad nga ng isang matandang kasabihan. Katulad halimbawa, magsasaka ka, inilagay mo na lahat sa magsasaka yung pera mo, hirap mo, pagod mo, tapos biglang bumaha. Paano na? O biglang nagkaroon ng tagtuyo. Dapat may iba ka pa na inaasahan, may iba ka pang skill na dinedevelop, may iba ka pang ginagawa. And you apply that in all aspects of life. That don't, you don't put all of your eggs in one basket. Na kung meron kang kumikitang negosyo, hindi ibig sabihin nun, lahat ng kinikita mo, ibabalik mo uli doon para lumaki pa yung negosyo mo. At yung kinita mo, ilalagay mo uli doon para lumaki ng lumaki. Paano biglang naiba ang ihip ng hangin? Biglang bumagsak yung ganong industriya. Bigla halimbawa, hindi na uso yung produkto mo, may iba nang lumabas na mas kaakit-akit o mas mabuti sa mga tao, eh lahat ng pera mo, nilagay mo na doon. Kaya kung minsan, yung mga yumayaman na, biglang nauubos lahat din kasi dilalagay nila lahat sa isang negosyo lang. Or you put all of your eggs in one basket. Para rin isang magulang, marami kang anak, isa lang yung minahal mo, isa lang yung pinag-aral mo, isa lang yung inispoil mo ng inispoil, inilagay mo na sa kanya lahat. E paano kung biglang hindi siya naging mabuti sa'yo? O kaya nawala siya sa equation? Kaya sabi, kailangan marami kang ginagawa. At kumbaga, kung marunong kayong magsungka, kailangan marunong kang magsubi.
Alam niya sa sungka, naglalagay ka doon sa mga butas, tapos may iniuwi ka doon sa bahay mo, na iyon na talaga yon. Kaya kahit marami kang kinikita sa isang negosyo, naglalagay ka ng pera sa labas noon, nag-i-invest ka sa iba o iniipon mo, hindi nakasangkot doon. Para pag bumagsak yon, may natira ka. Kailangan nakaspread ka, pero not too thinly to the point that you will be so disorganized. It is important to have other places where you store what's important to you. Hindi nasa isang lugar lang. Mga karunungan ni Solomon, iba't ibang topic, iba't ibang direksyon, pero isa lang ang goal, para lalong sumarap, gumanda, gumaan ang buhay natin kung tayo ay makikinig sa Kanya. Ecclesiastes 11:7, light is sweet and it pleases the eyes to see the sun. So it is saying that nothing on earth is more beautiful than the morning sun. And if you really rise early to see the sunrise, you will agree. So what's important? Rise early to see the sun. Anong kakambal nun? Sleep early so that you can rise early. Mornings are beautiful. Mornings are blessings. So appreciate what the morning sun means and represents and symbolizes. Of course, it can mean hope, change, renewal, opportunity, light, and life. Kaya kumisan ikay nalulungkot sa gabi, naiinip, natatakot, ninenerbios, meron ka kumisan mga anxieties, pero lampasan mo lang gabi na yan sa tulong ng Diyos. At kung may taong makakatulong sa'yo o meron kang technique, lampasan mo lang dahil may darating na umaga. Hindi pwedeng wala. At habang lumalalim ang gabi, lalong lumalapit yung umaga. Hindi pwedeng magtagal yan, darating din. That's why it is important for people to hang on and wait for the morning. And of course, in poetry, that's also a symbol of many things. Kung ano man ang problema mo, just hang in there. Stay believing, keep believing, hold on to God's hands, darating din yung umaga mo. Pag lalo ang tagal-tagal na, di, syempre, papalapit na yung umaga. Napakahalaga, mga kapatid, na hindi tayo nagpapadala sa dilim ng gabi. Na hindi tayo nagpapadaya sa pananakot ng dilim ng gabi. Dahil ang mahalaga, manatili kang nananalig, manatili kang nananalangin, at manatili ka sa piling ng Diyos to welcome the new morning of your life. Kaya binibigyan ng napakagandang pagpapahalaga ni Solomon yung umaga, at higit dyan, yung kahulugan nito na mas malalim pa sa ating buhay. Ecclesiastes 11:8, however many years a man may live, let him enjoy them all. But let him remember the days of darkness, for they will be many. Everything to come is meaningless. So, ang sinasabi dito ng ating napakatalinong may akda, even if you live to a ripe old age, you should try to enjoy each day. Mahalaga to, tandaan natin yan. Sabi, kahit tumanda ka na at matanda ka na, kailangan nag-e-enjoy ka pa rin. Kabaligtaran ko minsan sa pananaw ng marami na pag matanda ka na, dapat nasa bahay ka na lang, nakahiga ka na lang, hindi ka na aalis, hindi ka na pwede mag-skateboard, hindi ka na pwede mag-party, 90 ka na, hindi ka na pwede mag-boyfriend, kung byuda ka naman, why not? Old age should not prevent enjoyment of life. Yan ang sinasabi ni Solomon. Bakit? Kung gagawin natin yung old age na ganun, nakakatakot tumanda. Ayaw mong tumanda. Iwas ka ng iwas. Samantalang kung ibang enjoyment ng bata, ibang enjoyment ng young adult, iba yung enjoyment ng senior adult, at iba naman yung enjoyment ng senior adult, every phase, every stage of your life is something to look forward to. Kaya dapat kasama sa planning natin yung pagtanda. Hindi ka lang nagpaplano to survive, na kailangan pag nagkasakit ako, may pambili ako ng salon pass. Kailangan may pambili ako ng ganun. Hindi lang yon. Kung kakayanin at bibigyan ka ng pagkakataon ng Panginoon na makapagtrabaho, makapag-ipon, maging productive, ang plano mo hindi lang makabili ng gamot pag nagkasakit, kundi to continue to enjoy life hanggang gumraduate ka at tawagin ng Panginoon. Senior people should not be prevented from enjoying life and from enjoying their time. Kaya lagi-lagi, pinuulit ko, inalagaan ako ng mga magulang nyo, dapat graduate na sila sa pag-aalaga, hindi apo naman ngayon ang aalagaan, kailan pa sila lalaya sa pag-aalaga? Kailan pa sila aakyat halimbawa sa Mount Everest? Kung lagi na lang silang nag-aalaga, kailan pa sila mag-i-skiing? Kailan pa sila mag-i-scuba diving?
Kailan pa nila malaranas ang mga bagay? Kaya mahalaga mga kapatid, ine-extend natin yung ating youth. Meaning your strength, your health, and very importantly, your youthful attitude. Ang totoo naman yun, nobody grows old beyond 18 in the heart. Minsan nananalamin ka, nagmumukha ka lang matanda, pero ang puso mo, lagi naman talagang bata yan eh. At habang bata yung puso mo, lagi kang nananalig, dapat marami ka rin gimmick sa buhay. Hindi puro kaseryosan. Kasi paano ka mag-enjoy kung hindi ka naman lang umaalis ang tahitahimik mo? But of course, it takes money to be able to do some things. Kaya later on, Solomon also will say that money is the answer for everything. Na napakahalaga nun. Hindi para magmukhang pera tayo, kundi para tayo maging masipag, gumawa ng maraming pera na ipinapamigay, itinutulong at ine-enjoy sa buhay. Remember that life is a gift of God to be enjoyed. It is not a problem to be solved. It is not a phase that you just go through and say, well, I meet my God when my body dies. No. Bakit tayo ini-assign ng Diyos dito sa mundo? Meron tayong dapat gawin bago tayo mag-report sa Kanya. Isa doon, ang mga ipinapagawa niya sa atin ng mga tasks and missions na madali namang malaman kung ano, kung titingnan mo kung ano yung talent mo na binigay sa'yo ng Diyos, ano yung hilig mo, ano yung galing mo. Ibig sabihin, yun ang papel na gusto ng Diyos sa papelin mo sa buhay. So that you'll become fruitful, you will abound in good works, in goodness, in holiness, you'll be a blessing to people, and then you return to God and report on your accomplishment. And what is that accomplishment? That you lived according to God's purpose and design. That you accomplished the mission given to you. And one of the missions given by God to us is to enjoy life. Marami kasi mga religious teaching, puro ginaglamorize ay suffering. Well, meron talagang suffering ang buhay. If you suffer for having to do right instead of enjoying doing wrong, then suffer for doing right. Pero hindi lang suffering ang life, marami siyang enjoyment. At hindi lang enjoyment ang life, marami din siyang duties. Dapat balance. So sabi na yung Solomon, well, mag-enjoy ka because there will be many days of loneliness. So pag dumadating ang enjoyment, I will enjoy, this is an enjoyable day. Ito yung sinabi ng Panginoon na marami ito, dapat enjoyin. Ngayon, may dumadating na loneliness, sabihin mo, well, sinabi din naman ng Panginoon, may darating. Haharapin ko ito ng buong tatag, titibayan ko ang aking loob, tatatagan ko ang aking pananalig, lalampasan ko ito sa tulong ng Diyos, dahil hindi rin naman ito pwede magtagal dahil ang cycles, ang seasons, paikot-ikot talaga. So kahit may malalim na gabi, may umaga rin. Ngayon, kung nag-enjoy ka rin ng umaga, asahan mong may gabi din uli mamaya. Ganun talaga yung buhay. Hindi na yung pinagtatakhan, but you make the most out of it. There will be an enjoyable days that will come, so enjoy whenever you can. There's absolutely nothing wrong with that. So long as you don't steal your enjoyment from another, so long as you don't kill, and you don't do harm to others, and not even to yourself. Kaya ang sabi sa Ecclesiastes 11:9, be happy, young man, while you are young. And let your heart give you joy in the days of your youth. Follow the ways of your heart in whatever your eyes see. But know that for all these things, God will bring you to judgment. So Solomon is saying, be cheerful and enjoy life while you are young. Just don't forget that we have accountability to God. So you are going to give limitations to what you do in your search for enjoyment. Pero kailangan mag-enjoy ka. Marami kasi pag dinideal nila itong verses na ito, parang ginagamit lang nila negative na, oh, mag-enjoy ka pero lagot ka. But this is not what I see here. That Solomon is saying, really, youth is for enjoyment. Enjoy it. Malakas ka pang tumalon, so tumalon ka na. Kailangan naman pag 90 ka pa, tsaka mo pag gustong tumalon. Diba? Malakas pa ang katawan mo, so gawin mo na yung mga gusto mong gawin. Magsayaw ka, mag-aral ka ng ganito, mag-aral ka ng skill. Masigla ka, kumanta ka. Talagang uugoy-ugoy ka pa pag naglalakad, maingay ka magsara ng pinto, ang dami mong energy, may enjoy it. But remember, lalagyan mo ng limitation. So kahit malakas yung kamay mo, hinaan mo yung pagsara ng pinto kasi may natutulog. No? Makakaabala ka sa kapwa mo. Ito yung God will bring you to judgment. Ibig sabihin, may mga bagay na hindi mo dapat gawin kahit kaya mo. Pero ang mahalaga, habang kaya gawin, dapat gawin. Kasi minsan lang na umalis ang iyong kabataan, ayaw na niyang bumalik, liba na lang, meron kang technology. No? Pero
yung babalik yung sigla mo, hindi naman laging madaling gawin yun kung nawala na at tumanda ka na. So ano ang sayang? Remember, ang topic natin is not to waste time, to make the most of time. Pagbata ka, do things that are bagay for youth and young people. Ano ang kakabit niya na ideya, mga kapatid? Payagan natin yung mga young people to be young. So do what you want and find pleasure in what you see. Go for it, young person, young adult. Well, there is youth that's left in your veins. Go for what you like to do. Just don't forget that God will judge you for everything you do. So observe limits and do what you must. Don't do the thing you shouldn't be doing and do the things that you ought to do and you're okay. So maximize happiness but minimize sin and error. Kailangan payagan natin ang mga kabataan na maging bata. Kumisan, children, we don't permit to be children. We want them to behave like adults. There's plenty of time to be an adult and to remain an adult. So let the children be children. Let the youth be youth because there's plenty of time for them to be seniors. The moment nag-senior citizen na yan, hanggang gumraduate na tumarap sa Diyos, wala nang bawian. So habang young, let them be young. Let us not deprive young people of peculiar joys and pleasures and excitement that only youthful people can enjoy. So kuminsan, one of the gravest crimes we can commit is to rob children of their childhood or to rob young people of their youth. May panahon. At saka yung mga iba pa gusto pang mamatay. Huwag kayong magmadali. There's plenty of time to be dead. No? So, mabuhay muna kayo habang buhay pa kayo. Di ba? Pagka tumawid na tayo doon sa kabila, ang haba noon. No, nasa kabilang buhay ka na. So, habang nandito ka, huwag mong madaling tumawid doon. Nandito ka pa eh. And you become unfaithful to God who gives you space and time here and now if you don't want to enjoy it. If you don't want to live the moment, if you don't want to cherish the day, the minute, the hour, you are being unfaithful to God because it's God's gift to you. Parang yung isang tao, dinala mo sa isang magandang vacation place, tapos ayaw mag-enjoy, gusto umuwi na. Di ba, wala ka namang kwentang bigyan ng magandang bagay, naiinis naman yung nagbigay sa'yo nun. Binigyan ka ng regalong bakasyon, kailan nang uwian? Gusto ko na umuwi, hindi ko nag-enjoy dito. Ganun yung ayaw mag-enjoy sa buhay. Isa yan na tungkulin, ha? Kung hindi nyo gustong tingnan na pleasure or indulgence, it's our duty to enjoy life. Pag tinignan nyo yung design ng human body, we were designed and wired to have fun. Kaya ka binibigyan ng mata, nakakakita ka pa ng kulay, hugis, movement. Binibigyan ka ng tenga para makarinig ka ng musika, mga boses, mga tunog ng dahon at tubig. Binibigyan ka ng skin so that you can enjoy texture and temperature. Na iba pa yung malamig na tubig pag naliligo ka, kung mainit at kung maginaw naman, gusto mo warm water, you enjoy all of that. We were created to be very sensual. And there's nothing wrong with that. Akala ng iba, pag sensual sila or sensuous, evil na yun, worldly na. It is God who designed our bodies. And He placed the right nerve endings in the most correct places for you to maximize the enjoyment of the universe. Kaya hindi natin ipinag-apologize kung nag-enjoy tayo basta't hindi ka lumalampas sa dapat mong hindi lampasan. At ginagawa mo yung tama, nagiging mabunga ka, mabuti. Enjoyment is part of worship. So be young while young. Sabi sa Ecclesiastes 11:10, so then banish anxiety from your heart and cast off the troubles of your body. For youth and vigor are meaningless. Mawabaliwala ang lahat ng yan kung hindi mo papahalagahan. Yung banish anxiety from your heart, it is almost like a psychiatric prescription. Things that you're anxious about, things that you fear, things that you worry about. Sabi niyo ganun, palayasin mo sa puso mo ang lahat ng nananakot sa'yo. Kaya sinasabi, the Lord daw drove 7 demons out of Mary Magdalene. Hindi naman siguro laging literal na demon niya na tumatalon papalabas sa kanya. Kundi yung mga demon sa loob ng puso mo, yung mga nervyos, yung mga anxiety, yung mga takot, yung mga kung ano-ano mga phobia, kailangang palayasin mo yan sa buhay mo.
banish anxiety from your heart. And cast off the troubles of your body. So yun, paalisin mo rin sa katawan mo yan. Nag-aalala ka, ninenervyos ka, mag-jogging ka dyan, maglakad ka, mag-swimming ka, tanggalin mo sa katawan mo, ipawis mo yung mga iniisip mo. Kuminsan, kulang ka lang sa pagpawis, kaya marami kang iniisip. No? Mag-exercise ka. O kaya, baka sobra yung kinakain mo, o kulang, kumain ka kung undernourished ka. Kuminsan, gutom lang yan. Nakikita nyo, emotional and physical ang dinadrive dito ni Solomon. Sabi, para mag-enjoy ka sa buhay, banish anxiety from your heart. Brothers and sisters, what are your anxieties? Yung iba, natatakot talaga tumanda, literally. Kasi baka humina, baka magkasakit, baka walang pera, etc. Anxiety yan, sabi, paalisin mo yan. Ang lahat ng bagay na tumatakot sa'yo, nagpapahirap sa iyong loob, nagpapahina ng iyong pananalig, nagpapanerbyo sa'yo, ang nagbibigay sa'yo nun, kapatid, feeling, damdamin. You feel this way, therefore you become afraid, therefore you become anxious, therefore you become like that. But, where does feeling come from? Feeling comes from thinking. Pag iniisip mo, naku, ang asawa ko yata nagtataksil, bigla ka na ngayong nenervyosin. Iinit na ngayon yung tenga mo dito. No? Lalaki na yung ulo mo, magagalit ka na, bibilis ang pintig ng puso mo, magkakaroon ka ng anxiety, magkakaroon ka ng mga panic attacks because of your feeling, which was actually given to you by your thought. Pero pag inisip mo sa thought mo, naku, yung asawa ko naghahanap buhay ngayon para uwian ako, siguro mamaya ng ganito, gumaganda yung feeling mo. Paano mo yun? How do you banish anxiety from your heart? Control your thoughts. Obserbahan nyo kung anong iniisip nyo ang nagiging bunga, pag-aalala, takot, hirap ng loob. Tigilan yung isipin yun. Kailangan pa bang i-memorize yan? Pagka ang iniisip mo, ganito, natatakot ka, naku, may multo yata. Matatakot ka, di isipin mo, may anghel. Maiiba ang iyong pag-iisip. Kaya sabi ni Paul, be changed by the renewing of your mind. It's all in the mind. Pagka ikaw ay lalo yung mga nerbiyosa, eh ikaw kasi nag-iisip eh. May kumaluskus lang, meron yatang mamamatay tao sa kabilang kwarto. Malapot na ngayon, natatakot ka na, pero wala naman pala. Kasi inisip mo. Ngayon, kung meron, eh baka nga meron, dapat alam mo, no? Pero madalas imagination mo. So lalagyan mo ng division, mga kapatid, yung imahinasyon at yung realidad. Pero tatandaan nyo, sa isip, walang division yan. Pag inisip mo, sa loob ng isip mo, yun na ang reality. That's why you can create your reality. Pag gumagawa ka ng realidad mong maganda sa loob ng iyong isip, gumaganda. Pag pinapapangit mo, pumapangit. Ngayon, obserbahan nyo mga kapatid dyan. Napakahalaga to kasi maraming tao itong pinaproblema. Laging may nervyos, may takot, may kaba. Pero ang pinagmumulan, iniisip mo kasi. Kaya pag nagsisimula ka ng mag-isip ng mga bagay na mga ganon, palitan mong iniisip mo. Sabi sa Bible, whatever is true, whatever is beautiful, whatever is lovely, think about these things. Isipin mo yung mabuti. Pwede ka naman mag-isip ng pangit, pero pwede ka naman mag-isip ng mabuti. Change topic, change thoughts. Because as you think, you feel. As you feel, you become. So hindi mo dapat sisihin ang iba dyan, nasa loob ng isip, discipline. So, pag mag-uisip ka na naman ng kung ano-ano, magbasa ka. O kaya maligo ka ng malamig na tubig. Sabi ng mga therapist, napakalakas magpaalis ng anxiety ang maligo ng malamig. Yung iba pa nga ang sobrang anxious, mga kapatid, at saka yung mga drug dependents na nire-rehabilitate ng sarili nating mga rehabilitation programs, experience natin ito, inilulubog sa drum ng malamig na malamig na tubig ng madaling araw. Ang laking therapy, papatunayan sa inyo ni Pastor Gami na nag-develop ng system na yan. So, kumisan, paligo lang pala yan. Yung sinasabi lang, kung init lang yan, ipaligo mo, natatanggal talaga. So, pagka meron kang alalahanin, may problema ka, may iniisip ka, palitan mo yung paligid. Palitan mo yung tugtog. Eh, ang tugtog mo pa, tuwing lulubog ang araw. Eh, bakit naman yan? Palitan mo ng sunrise, no? Yung kinakanta mo.
Palitan mo yung palabas sa TV, natatakot ka sa mga global warming, kung ano, yung pinapanood mo lagi. No? Di, palitan mo. You create your reality. Kung hindi ka masaya sa nagiging bunga nun, may kausap ka, tuwing kausap mo siya, nasisiraan ka ng loob, lumulungkot ka, palitan mo ang kausap. Diba? Kung hindi siya magpapalit ng topic, saka na tayo mag-usap. Pag nakakausap kita, lumulungkot ako eh. Diba? Meron naman talaga mga tao, dumadating pala, sabi ng mata. Siguro ako, mahirap ito. Lungkot na naman ang dala nito sa akin. So, yung ipapaligid mo, kung kayo alumpihit, hindi kayo makatulog, di mo kayo matulog, bumangon kayo. Kung may garden kayo, maglakad kayo sa garden. Kung wala kayong garden, maglakad kayo sa kalsada. Gumawa kayo basta ng paraan. Diba? Change the environment. Change what you see. Change what you hear. Magpalit kayo ng mga kulay ng inyong kortina. Pasayahin nyo inyong sarili. Maiiba yan. Kasi ang timplaman sa kaldero, maglagay ka ng ibang timpla na ibang lasa, di ba? So kung hindi kayo masaya sa timpla ng buhay nyo, ibahin nyo yung mga ingredients. Banish anxiety from your heart. Cast off the troubles of your body. Nakukuha yan sa pagpapawis, sa exercise, sa pagising ng tama. Sabi nila, pag natutulog ka ng less than 6 hours lagi, lugi ka, masama. Pero pag natutulog ka ng more than 8, masama din. Kung minsan yung iba, overtulog, kaya pala depressed. Yung iba naman, kulang sa tulog, kaya laging anxious, itimplahin mo yung katawan mo. Because we are also chemistry. Kailangan gumagawa ka ng paraan, pinapasigla mo ang iyong sarili. Pag naobserbahan mo na sa ganitong oras ng 24 hours, oras na yun, malungkot ka, kumimbento ka ng activity sa oras na yun. Lilipas din yun eh. Pag tapos na yun, di tapos na. You have to do something. But you cannot live in sadness. You cannot live in loneliness. Hindi mo pwedeng gawin na yung buhay mo mahirap, mabigat. Kasi hindi yan ang gusto ng Diyos para sa'yo. God wants you happy. God wants you saved. God wants you prosperous. But Satan wants to destroy you. That's why you should never listen. As the Lord cast out demons, pag inanalyze mo sa New Testament yung maraming cases, yung mga demons na yon, may mga totoong demon, pero merong mga yung demon na iniimbento mo sa sarili mo. Kaya because the Lord was loving, maraming mga tao na kulang sa love nung sumama sa kanyang grupo, they were freed. Their demons were cast out because they were loved. At alam nyo, pinaka-napaka mabisa na pangpagaling ng lahat ng uri ng sakit ng ating puso, isip, pag-ibig. So love, be loved. Kaya tayo mga kapatid, we should be more loving. We should be more caring. Kasi kung minsan yung taong nasa tabi mo, yung kamag-anak mo, yung nanay mo, hindi mo alam, nagdurusak. Kulang lang pala sa haplo, sa himas, kulang lang sa pasalubong, kulang lang sa text. Kaya ang buhay, kung ano yung mission natin, makakapagpasaya tayo sa kapwa, pasayahin natin. Kasi kung minsan, ang bigat-bigat ang dala ng kapwa natin. At kung nakakaranas tayo ng mga kabigatan, hindi mahirap para unawaan natin yung dumaranas nun. So sa isang araw, pipili ka lang, ako ba ngayon yung talagang hirap na hirap? So I need help. Pero kung hindi ikaw yon, sabi mo, hindi ako hirap na hirap ngayon, masaya ako. I will find somebody to help. I will find somebody to cheer up. I will find somebody to love. Because that gesture can see that person through a very difficult moment. Yun lang pala ang kailangan niya. Simpleng-simpleng bagay. So napakahalaga mga kapatid, banish anxiety. I like to dwell much in this because this is a case of so many people. Cast off the troubles your body, youth and vigor must be used correctly. So be young while young. Let the young be youthful. Let us give them that. Let worry and pain come when they come, but don't invite them in. Do not fast forward worry and pain. Sabi ng Lord, may oras naman para dyan eh. Pag nandyan, di harapin mo. Pag wala, huwag mong hanapin. Do not fast forward age, even wisdom. It will come in its correct time. So extend youthful energy and enthusiasm. Be healthy and stay healthy as much as you can because it is difficult to be happy when you are not healthy. Kaya kasama sa element yan, takain ka ng tama, magdieta ka ng tama, huwag kang mag-abuso sa sarili. Alam natin lahat yun para yung katawan natin handang tumanggap ng biyaya. At dahil ang topic natin is making the most of time, do not waste youthful energy by non-use. Kaya ka may lakas para gamitin mo. So, get involved with many youthful activities. They are part of your
very great privilege from God. Make the most of time. Live to the fullest. Life is a gift. So allow people also to enjoy the gift that God gives them. And very importantly, be a gift to others. Na dahil sa atin may sumasaya, may gumagaan, mayroong gumagaling, mayroong nahahango sa hirap. And then when God finally calls you home, report with gladness, report with thanksgiving, and bring your fruits at the feet of God and glorify Him. Remember, every day of life is meant to be a blessing. Position yourself correctly so you can be blessed and you can be an agent of blessing to other people. Salamat, Panginoon, dahil kayo yung Diyos na maibigin. Teach us to banish anxiety from our hearts. Teach us to cast off troubles from our bodies. Ituro mo sa aming disiplinahin ang aming pag-iisip. Huwag kami masyadong magsentimiento, magdamdam, magkimkim ng mga sama ng loob at mga hinanakit, ng mga galit at pagkapuot na nagpapahirap sa amin. Turuan mo kaming harapin ang mga problema namin. Kasama kayo, kaya naming harapin ang lahat. Ituro mo sa amin, Panginoon, at tamasahin ang lahat at lasapin ang sarap ng buhay. At kung dumadating yung hirap, harapin din namin ito. Because both of this, you allow to happen in our lives. Therefore, you have a purpose. Gabi at araw galing sa inyo, lamig at init galing sa inyo. Tanggapin namin ang pinapayagan yung dumating sa aming buhay. Manalig kami ng ganap sa inyo. Magpakabanal kami sa harap ng lahat ng uri ng pagsubok at maging mapagpasalamat kami sa mga pagpapala. Ituro mo sa amin, Panginoon, kung paano palalong ang buhay pagagaanin. Nais ko manalangin, mga kapatid, let's stay in the spirit of prayer. Tayo yumuko sa presensya ng Diyos. I like to pray with for people na meron kayo laging nagiging alalahanin. Minsan, ninenerbios, kuminsan, natatakot, kuminsan, nahihirapan ng loob, may mga pangamba, nababagabag, nababalisa. Hihingi tayo sa Panginoon ng kapayapaan, hihingi tayo ng pagpapagaling. Matapos nating pag-isipan kung anong participation natin, bakit ba dumarating yan. Nais kong humingi ngayon ng awa at nakapangyarihan sa Diyos para sa lahat ng mga madalas ay naguguluhan, kulang yung peace of mind, o kaya'y nalulungkot, naiinip, feeling isolated or alone, challenged. Kung sino sa inyong merong ganitong nagiging nararanasan, tumayo kayo, hihingi tayo sa Panginoon ng kapangyarihan, hihingi tayo ng pagpapagaling, hihingi tayo ng habag. Praise God for standing up and asking God to touch you. Our Lord is a physician of the body, of the spirit, of the mind. Alam niya ang lahat ng ating iniisip. Sabi sa Biblia, bago mo pa man isipin, alam na ng Diyos. Alam niya ang mga gumugulo sa atin. Subalit hindi niya tayo pinanghihimasukan dahil binigyan niya tayo ng free will. So if your free will is the reason why thoughts cross your mind and why thoughts linger in your mind and why thoughts affect your emotion, then you've got to bring your thoughts and your thought patterns to Jesus. Sa pagtayo niyo na yan, tinatanggap natin sa harap ng Panginoon na kailangan natin siya. Na madalas tayo, walang kapayapaan, hingahan, kapayapaan, nagugulo tayo, nababagabag. Ama naming Diyos sa langit, sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus, aming tagapagligtas, aming Panginoon, masdan mo yung mga anak na tumatayo bilang paghingi ng tulong sa inyo. Dala-dala mga bagabag, alalahanin, mga problema, kinakatakutan, pangamba. Lord, these things have no right to disturb us because of the wounds and the blood of Jesus. Alam namin ang lahat ng mga sugat na ito, alalahanin, dinala na ng Panginoon sa bundok ng Kalbaryo. At noong ang kanyang katawan ay namatay para sa amin, kasama itong napako sa krus. Ipaalala mo sa amin, Panginoon, na malaya kami sa mga bagay na ito, na huwag naming payagan na balik-balikan kami ng mga bagay na binunot, tinanggal nyo na sa aming buhay sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Ipaalala nyo sa amin kung sino kami, mga anak ng kaliwanagan, anak ng kapangyarihan, anak mo o Diyos na buhay.
na hindi bagay sa amin ang madaya, hindi bagay sa amin ang manatili sa lungkot o hirap ng loob o takot, because Jesus has triumphed over death. So we declare this freedom, and we declare this healing, and we declare the power of the risen Christ over our lives. Inaangkin namin, O Diyos, ang iyong kapangyarihan. Inaangkin namin, tinatanggap ang iyong pagpapagaling, pagpapalakas. Pawiin mo ang aming mga alalahanin. You help us banish anxiety from our hearts with the power of the blood of Jesus. With the power of the Holy Spirit, infill us and empower us so we can be strong and we can be happy and fruitful and good to one another. Nawa, Panginoon, sa pagtayo ng iyong mga anak, igawad mo ang iyong mayamang bendisyon, hawakan mo ang aming puso, ang aming katawan, ang aming isip, ang aming ulo, at basbasan niyo po kami. Tumatanggap kami ngayon na iyong pagpapala, O Diyos, na nanalig kaming narito kayo ngayon, nagpapagaling ng aming mga emosyon, nagpapagaling ng aming isip, nagpapatalino sa amin, subalit lalong nagdadagdag ng aming pananalig sa iyo. Palitan mo ang mga bagabag, palitan mo ang mga pagkakaba, ang mga pag-iisip ng kapayapaan. Pag ang mga anak mong ito hihiga para matulog, bigyan mo, Panginoon, ng himbing sa pagtulog. Kung kakain ay bigyan mo ng gana para kumain. Kung nagtatrabaho, bigyan mo ng lakas and concentration so we can be fruitful. At kung kami man ay malayo sa mga mahal namin sa buhay, kayo, Panginoon, you transcend space and time. And through you, we can embrace loved ones who are far away because you embrace us both. Niyayakap mo kami, hinahawakan mo yung kamay at niyayakap mo rin ang mga mahal namin sa buhay na malayo. Kaya kung kami pare-parehong nasa iyo, napag-iisa kami sa Espiritu. Natatawid namin ang mga dagat, natatawid namin ang mga bundok, napag-iisa kami dahil isa kami sa iyo. O Diyos, nasa lilim kami ng iisang bubong ang iyong langit at lahat kami napag-iisa ng iyong pag-ibig. Turuan mo kaming maalala yon. Turuan mo ang iyong mga anak na laging maalala kung sino kayo, na sa lalim man ng gabi o sa madaling araw o sa tanghaling tapat o sa hapon, nandun kayo, Diyos ng lahat ng panahon. Ituro mo sa amin, Lord, to be watchful that our thoughts will not deceive us, that we will watch what we think of, and we will surrender every thought captive to the name of your Son, Jesus, and that you will declare freedom to your people, and you declare healing, and you declare empowerment and joy and peace to your people. People of the Lord, receive from God what you're asking from Him. Makipag-usap kayo sa Panginoon at hingin nyo ang gusto nyong hingin sa Kanya. Ipinangako niya, siya ay tumutugon sa panalangin, siya ay nakikinig sa ating mga dalangin, at nais niya tayo magkaroon ng kapayapaan. Jesus came so that we might have life and have it abundantly. Give your life to Jesus and accept that power right now so that the power of God may rest in you and you will be empowered. In silence, let's be seated. At patuloy tayong magbulay-bulay sa kahalagahan ng ating panalangin. Pagbulay-bulayan natin ang pag-iisip natin kung alin doon ang mga dapat iwaksi, paraan ng pag-iisip, mga pagdududa, ibigay natin lahat sa Panginoon. In silence, let's stay in the presence of the Lord. And may the power of the Holy Spirit fill your hearts and your minds and your bodies so that all the promises of God in the Bible might be true in the life of each one present, believing in the salvation of the Lord Jesus. Be with the Lord and be blessed.